Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. I'm Miriam at ngayon ay magluluto tayo ng sausage fried rice. Meron tayong sausage, carrots, onion, garlic, spring onions for our garnish. Meron tayong 1 egg at pinaka-importante meron tayong chilled rice. So, ang gagawin natin, lagyan natin to ng asin. Then, i-butter natin yung ating egg. Huwag masyadong mix ha, kasi para hindi siya madudurog masyado. Yan, okay na. Ngayon ay magluluto na tayo. First, maglagay tayo ng oil. Konting oil lang. Then, ilalagay natin yung ating egg. I-fried muna natin yung ating egg. Hindi masyadong mainit yung ating oil para mabuo yung ating egg at hindi siya magbula-bula. Then, gagawin natin sa ating egg ay slice natin gamit yung ating ito. Ayan. Then, set aside natin. In the same wok, maglagay tayo ulit ng oil. This time, igigisa na natin yung ating ingredients na may kasamang onion. Okay, onion. Garlic, then sausage, then ilagay natin yung carrot. Then, ilagay na natin yung ating rice. So, hahaluin na natin siya. Ayan, hahaluin na natin siya hanggang sa maghimay-himay na yung ating rice. Lagyan natin ng asin. Then, ilagay natin yung egg. Then, para magka-kulay kunti, lagyan natin siya ng 1 teaspoon na soy sauce. Konting soy sauce lang, 1 teaspoon.
para medyo malasa talaga siya. Then, ilagay na natin yung ating pang-garnish na spring onions. And, okay na ang ating fried rice. This is sausage, vegetables, and egg fried rice.